saan naabot ang 20 pesos mo? Tara, samahan namin kayo. Ayun na nga guys, nandito tayo ngayon sa aking final comment sa pinuntahan natin sa La Mesa Eco Park. Ang una ko napansin ay tinatawag na pet-friendly po talaga ang La Mesa Eco Park. Bakit? Dahil po ito ay talagang 100% nature po siya. So kung may mga alaga po kayong mga aso, pusa, pwede niyo po siyang dalhin sa La Mesa Eco Park. Kung meron lang kaming sasakyan na hindi motor, gustong-gusto isama ng kapatid ko. Ito po siya. Na mahal po naming aso na si Midnight. Ito po siya. Kaso, wala pa po kaming kotse sa ngayon at motor lang ang dala namin. Pangalawa, na napansin ko ay kung yung tatawag na parking and rates. Guys, kagandahan po dito sa La Mesa Eco Park ay ang motorcycle at 4 wheels ay libre po ang parking po dito. At nga pala guys, sa tinatawag na main entrance po, wala po silang walk-in na registration. Ang gagalan nyo pong gawin ay bago kayo pumunta sa La Mesa Eco Park, kayo po ay mag-register na po. At wala po kayong babayaran pag kayo po ay nag-register. Tandaan po natin, one registration, one person. At ang website po nila ay ito po siya. Nasa screen. Save nyo po siya for your future reference. Tandaan po natin, one registration, one person po. Para libre. At just in case naman po, hindi po nakapag-register, kayo po ay magbabayad na tumataginting na 20 pesos po. Talagang kayang-kaya nyo guys. 20 pesos lang ang babayaran po ninyo sakaling hindi kayo makapag-register online. Pangatlo, accessible ba ang La Mesa Eco Park? Tumataginting na yes, accessible po siya at available po siya sa Waze at saka sa Google Map. Alright guys, ito yung mga things to remember bago kayo pumunta sa La Mesa Eco Park. Meron po tayong 5 na dapat nating tanda. Unang-una sa ating listahan ay ang tinatawag na online registration po. So, ilalagay po namin ang link sa description below para inyo po itong ma-access. Pangalawa na dapat nating tandaan ay tinatawag na meron po kayo sanang Quezon City valid ID na merong address po ninyo. Kasi po, kahit meron tayong online registration, ito po ay hahanapin pa rin sa atin doon po sa main entrance. Pangatlo, na dapat nating tandaan, ay kailangan magdala po tayo ng pagkain dahil po, kung mapansin po natin, ang pagkain po ng bilihan ay napakalayo sa pupuntahan natin sa baba ng picnic na lugar. At mahal po ang pagkain doon, lalo na ang tubig po nila. Kaya kung meron po kayong Aqua Plus, baka naman magdala po kayo ng Aqua Plus at lagyan nyo po ng maraming tubig dahil mahal po ang tubig po doon. At pang-apat na dapat po nating tandaan ay magdala po tayo ng portable na mini electric fan. Bakit namin nasabi? Dahil po, doon po sa place na pupuntahan po natin, oo, parami po siyang mga puno, nature po siya, mahangin, pero hindi sa lahat ng oras ay may hangin po doon. Hindi continuous ang hangin. Lalo na kung meron kayong mga kasama na mga elderly person, mas maganda kung meron po kayong dalang portable na electric fan. At ang panglima, last but not the least, pwede kayong magdala ng tinatawag na tent. Kasi kung kasama nyo ang inyong mga pamilya, kasama nyo mga anak, at meron kayong mga kasama mga baby, kung gusto po ninyo na doon po kayo sa lugar na mag-siesta-siesta, mahiga-higa, matulog-tulog, pwede po kayong magdala ng tent dahil malawak po ang lugar ng La Mesa Eco Park. Ayun na nga guys, dadako na tayo sa tatawag na mga napansin ko, mga things na dapat pong ma-improve sa La Mesa Eco Park. Una, yung tatawag nilang online registration na nabanggit ko kanina. Dahil ang online registration po ay napakahirap po i-access po niya. Ito po yung kapatid ko,
galit na po siya sa kaka-register. Nakailang balik po siya sa website na to. Sa madaling salita, hindi po siya user-friendly. Pangalawa, na dapat ma-improve ng lugar na to, ay tatawag na lugar o accessibility niya from main entrance papunta doon sa lugar kung saan po kayo tatambay, magpipiko, magpapahinga. Kasi po kung may kasama po kayong elder, pamatatanda, kagaya po ng nanay ko, ito po siya, na matanda na, at kung may kasama kayong mga bata na hindi pa marunong maglakad, mga toddlers, mga baby, mahihirapan po sila dahil malayo po kung wala po kayong motor o wala po kayong sasakyan pandagat. Joke lang po. Having said that, na kung may kasama kayong matanda at may kasama kayong mga toddlers, mga baby, sana kung lagyan po nila ng mga shuttle na pwedeng sumundo sa mga tao na nabanggit ko para hindi po sila mahirapan mula sa entrance hanggang doon po sa lugar kung saan po kayo magtatambay o pitch ng tent. Kaya guys, pangatlo, hindi naman ito dapat i-improve pero hindi po namin nakita yung tinatawag na Lamesa Dam. Pero hindi po namin nakita ang Lamesa Dam at yung amphitheater. Natatandaan ko kasi huling punta ko sa lugar na to, nung kolehiyo pa ako. Bata pa po ako noon at medyo pogi pa ako. Nice. We understand and we acknowledge na ang Lamesa Eco Park is under construction dahil sabi ko nga kanina, hindi namin nakita ang Lamesa Dam at yung amphitheater. Ayun na guys, darating na tayo ngayon sa tinatawag na ito yung aking final verdict dito sa Lamesa Eco Park. Unfortunately, para sa akin, in my own opinion, ito po ay Wami. Yun nga guys, bakit Wami? Kasi nakulangan po ako. Nasabi ko po kanina, na huling dalo ko po dito sa Lamesa Eco Park, ay nung college pa ako. So in-expect ko na marami nang nagbago na dito sa Lamesa Eco Park. So maraming kulang, marami pang dapat i-improve ang lugar na ito. Siguro, babalik ako in the near future kapag tapos na ang reconstruction ng Lamesa Eco Park. At sana, I'm closing my fingers na sana ito ay magiging tasty na po siya. To like, share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos. Comment below kung meron kayong mga suggestions, recommendations. Of course, shoutout kita. See ya! Parking... At yung race... Puta pa... Pupuntahan nyo na po